Magandang araw po sa inyong lahat. Quick weather update po tayo. Kung bago ka lang po dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click po ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong updates. Maulap na kalangitan na may mga pag-ulan ang mararanasan sa mga lalawigan ng Cagayan, Batanes, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Abra at Benguet, habang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga pulupulong mahihinang mga pag-ulan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Ito ay sanhi ng hanging amihan. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin naman mula sa Hilagang Silangan ang iiral sa Hilagang Luzon at sa lalawigan ng Aurora. Ang mga baybaying dagat ay magiging maalon hanggang sa napakaalon. Muli ay pinapayuhan po ang lahat na maging maingat at maging alerto sa lagay ng panahon.